The U The UP Horticultural Society is an academic organization under the College of Agriculture and Food Science. The organization was established to cater horticulture major students. Here are the events and activities hosted by the organization. Quiz Contest. This event occurs once or twice every semester. The organization's quiz contests include Halamanen and the Agriculture 32 Interlab Quiz Contest, Career Orientation, and Symposium. These events are held to further discuss on different career opportunities in the field of agriculture, having horticulture as one specialization. This is where the alumni of the organization are invited to share their knowledge and experiences to inspire listeners to venture to horticulture. Org Orientation. This event specializes in recruiting aspiring students and those currently taking horticulture as their major to be part of the organization. Furthermore, the organization discusses the history and processes done inside the organization and the purpose of each aspiring member in joining the UP Horticultural Society. Alumni Homecoming and Anniversary Week. Alumni Homecoming is an exciting event prepared for the alumni and residents to bond and get to know each other. It is a way to keep in touch and to keep the connections alive within the organization. Meanwhile, Anniversary Week is usually composed of events such as quiz contests, career orientation, and symposiums. However, the main purpose of the event is to showcase the organization where students can get to know more about us through a horticultural themed exhibit. The UP Horticultural Society also involves its members in doing activities outside the campus to extend the students' learning experiences. These activities include tree planting and outreach programs in which free fertilizers are given and seminars are conducted to and for the farmers. This, once again, is the UP Horticultural Society, serving the people. Good afternoon, everyone! Hi, Roland. Hello, Kuya Jen. Good Ayan. afternoon. So, ready na ba kayo? Because we are about to start another Saturday full of fun and knowledge. This is Agventure with HortSoc, an agricultural webinar. I am Genesis Banawa. And I am Roland Natanante, and we are your host for today. We are so excited to have every one of you here today dahil bago na naman ang kakaibang adventure natin ngayong Sabado. Of course, this event is brought to you by the UP Horticultural Society. Ayan. So, UP Horticultural Society, also known as UP HortSoc, was established on February 14, 1974, upholding its motto, Horticulture for the People. And of course, we would like to thank the following sponsors. Saan ang sponsors natin? Ayan, ang sponsors natin ay Cityscapes. Ayan, Kuya Jen, makikita natin sa screen. Cityscapes, mygoddess.ph, NutriProtect, Binibini, Film Life Insurance by Joshua De Leon, and Haraya Creatives. Ayan, salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aming adhikain. Maraming salamat po sa inyong lahat. Para naman sa mga viewers namin last week at sa mga bagong viewers natin today, we are inviting you once more to another exciting adventure. Kami ang magiging tour guides ninyo into whatever agricultural or horticultural path you would want to explore. And remind ko lang na later magkakaroon tayo ng exciting game, and of course, the winner will receive
received seeds from UP HortSoc Alumni Association. Ano Yan, kayang salamat seeds yun? po. Yes, salamat po sa ating HortSoc Alumni Association. Mamaya i-explain namin ang mechanics ng ating game. For the meantime, mag-download na po kayo ng Kahoot app sa Play Store or App Store dahil yan ang gagamitin natin mamaya for our game, or pwede rin naman i-visit yung website nila later. So nakikita po natin sa ating mga screen kung kung ano yung itsura ng icon ng Kahoot app na kailangan nating i-download para makasali tayo mamaya sa laro. Yan. So mamaya sali ako, gusto ko ng seeds. Sali din ako. Sorry, manalo eh. So, ayan, Kuya Jen, kamusta ka naman this week? Diba? Ayan, okay naman. Work pa din. At ngayon, nasa office ako ngayon. Yan o. Office. Kahit Sabado. Wow, grabe. Sobrang hardworking naman ng isang Kuya Genesis. Ikaw, kamusta ka naman? Ako naman, okay naman din. Sa work din, araw-araw din tayong natututo. And then, of course, tuwing Saturday, ayun, may webinar brought to you by the UP Horticultural Society. So, iba't ibang topic. So, ngayon naman, ibang topic ulit na which topic ay sobrang interesado ako sa topic na ito kasi sobrang gusto ko siyang malaman, sobrang importante siya sa kahit anong field ng agriculture and horticulture. Mm-hmm. Actually, excited din ako ngayon kasi ito yung field ko, nasan ako ngayon. Kumbaga, this is my jam, di ba? Yan. Oo nga, di ba? Doon ka nagtatrabaho sa yan yung field mo sa post-harvest, kumbaga. Yes. So, no college din, di ba tayo, nagtitake din tayo ng mga post-harvest subjects, ganyan. So, medyo limot ko na ng gumarage. Sorry po sa mga professors. Pero ayun, so, maganda na may ganitong webinar. So, nare-refresh tayo kung ano yung mga natutunan natin sa mga hort subjects, and then, yung mga bago naman na mga viewers natin na walang prior knowledge about post-harvest ay matututo sa pamamagitan ng webinar na ito. Mm-hmm. Actually, nung sobrang halaga nung mga natutunan ko dito sa post-harvest, kasi nung pandemic, 'di ba? Ay, hindi pandemic pa rin naman. Nung quarantine, nung lockdown. Oo. Kasi 'di ba, pag bawal lumabas masyado, so limited yung time mo paglabas. And yung knowledge mo sa post-harvest, nagamit ko siya kung paano patagalin yung mga binili kong mga gulay, ganyan. Tama, 'di ba? Yung post-harvest kasi deals with yung processes after mo ma-harvest yung mga crops, yung handling, proper handling, proper storage, distribution. So sobrang ayun, parang sobrang excited ako for this webinar para matuto. Galing Galing sa 109. Galing ba? Miss Universe. Ayan, so siguro magbasa muna tayo ng mga comments or mga shoutouts. Tingnan natin. Tingnan kung saan yung mga viewers natin ngayon. Tingnan natin. Live nga pala tayo sa FB page, Facebook page ng UP Horticultural Society. So sa mga nanonood po, hello po sa inyong lahat. Ayan, yung isa from Celine Santiago, good afternoon po. Ayan, good afternoon din. Yan, meron pa ba? Yan, si Sir Adrian James Tesado Basa, watching from Maragusan, Davao de Oro. Ayan, hello po sa inyo. Sobrang layo na nararating ng webinar na to, no? Ayan siya ulit. Watching from Cavite. Watching from Cavite. Ayan, si Sir Arwin Martinez, good afternoon po. Watching from Camarines Sur. Yan, from Visayas to Mindanao, meron tayong mga viewers. Luzon yung Camarines Sur, ha? Ha? Luzon. Luzon pa yun. Oo nga. Oo nga. Siya. Ayun. Ayan, from Sir Albert Bel Belches, good afternoon. Good afternoon, everyone. Watching from Cabuyao City, Laguna. Ayan. Yan. Hello po, Sir Albert. Ay, wow, may tayo, viewer tayong artista. Di ba artista eh? Dennis de Guzman, yung group profile picture ni Sir. Magandang hapon po, watching from Haen, Nueva Ecija. Hello po. Nueva Ecija. Last week, nakita ko rin si Sir. Yan. Ma'am Arlene Gozon Berido, good afternoon. Watching from Moncayo, Davao de Oro. Wow, Davao ulit. Yan po, from Sir John Francis Manul, shout out po. Good day po, UP HortSoc, watching from Abu Dhabi.
United Wow! Arab Emirates. Wow. Overseas. So, grabe. May mga overseas viewers rin pala tayo ngayon, no? Grabe yung power of the internet talaga. Next naman. Okay, Ayan. mukhang Ayan, may next pa tayo. Kuya Jan. from Princess Ira Masigan. Good afternoon po, watching from Isabela. Ayan. So, ayan, maraming salamat po sa ating mga viewers mula sa iba't ibang panig ng mundo. Oh, social, di ba? Dati Social. Pilipinas lang, ngayon mundo na. Grabe yung So, naabot ng HortSoc. grabe yung reach natin ngayon. So, sa tingin ko, excited din sila makinig at matuto about our topic, which is post-harvest. Post-harvest. Having said that, let us all watch first a short video from the Post-Harvest Horticulture Training and Research Center of the College of Agriculture and Food Science in the University of the Philippines, Los Baños. Moving right along, it is, ayan. So, makikita natin mamaya yung video. Southeast Asia is predominantly agricultural, but increased production of horticulture crops has not been adequate to meet demand. The main cause is high post-harvest loss. A Philippine survey on selected fruits and vegetables showed that post-harvest losses ranged from 32 to 78% or even higher under unfavorable circumstances, such as typhoons and delayed shipment. Post-harvest handling system is the weakest link in the production marketing chain for fresh produce. High post-harvest losses mean less available food and reduced income for farmers and traders. The time, resources, and labor used for production are also wasted. If losses are reduced by 10%, the country could save millions of pesos per year. The present PHTRC without the ASEAN is known simply as PHTRC. Its vision is to be the center of academic and technological excellence on post-harvest science of tropical horticultural crops in the ASEAN region that is internationally connected and industry-oriented. Its mission is to modernize and enhance the global competitiveness of the Philippine horticulture industry through post-harvest systems development and improvement. The center is guided by its three major mandates. Most post-harvest basic researches in the country are done at PHTRC. It covers morphoanatomy, biochemistry, pathology and entomology, post-harvest physiology, biotechnology, engineering studies conducted in collaboration with the Agricultural and Bioprocessing Division of the Institute of Agricultural Engineering, UPLB, and socioeconomics. These basic researches have led to the development of technologies. The PHTRC Extension Program and activities include action research projects and technical assistance to industry. PHTRC also offers summer short courses and regular courses for different industry stakeholders, holds conferences and study tours, participates in various agri-exhibits nationwide. The PHTRC has produced educational materials on post-harvest handling. It also continues to provide assistance to the horticulture industry, academic institutions, and research agencies. Through the years, PHTRC has supported instruction. It handles 8 subjects, leading to post-harvest field of specialization that is being offered by the Institute of Crop Science. It also supports instructional activities by initiating courses, publishing teaching materials, and providing its facilities for the courses. Today, the PHTRC continues its research and extension programs towards reducing losses, maintaining quality, and ensuring safety of perishable crops. The PHTRC still faces the challenge of generating more basic information. It has to develop new and better post-harvest technologies and systems. It has to address training needs and strengthen the post-harvest extension delivery system. All these are being done towards a globally competitive horticulture industry. So yan, nakilala na natin kung ano ba yung post-harvest PHTRC, kumbaga.
So makikita natin na madami talaga silang aspeto na pinag-aaralan ng when it comes to post-harvest. And yun, isang takeaway ko dun sa video, Kuya Jen, no, na parang weakest link. Tama ba? Correct me if I'm wrong. Kung weakest link yung post-harvest, no? So yun yung kailangan natin na concern. And maganda na may mga PHTRC or agency na talagang nakatutok when sa aspeto na ito ng food production natin. Ayun, nakamute. Kasi kung hindi natin pagtitibayin yung post-harvest natin, marami kasing losses na mawawala. Kaya yun, sobrang makikita natin sa lahat po ng mga viewers natin, sobrang halaga talaga na pagtuunan natin ng pansin yung post-harvest. And without further ado, it is now my pleasure to introduce our guest speaker for today. She is a University Extension Specialist of Postharvest Horticulture Training and Research Center, PHTRC, of the College of Agriculture and Food Science in the University of the Philippines, Los Baños. She earned her master's degree in horticulture in UPLB and has PhD units in human nutrition in the same university. She has attended post-harvest trainings in Thailand, India, and the Netherlands, and traveled all over the Philippines doing both research and extension works. In addition, she has conducted research at Tsukuba University in Japan and Volcanic Center in Israel. She has also presented numerous papers in conferences in Singapore, Malaysia, Thailand, and the Philippines. Let us give a warm welcome to Ma'am Leonisa Artes. Yan. Hello, good afternoon to everyone. Thank you. Hello po, good afternoon po. Hello. Hello po, ma'am. Kamusta naman po kayo this week po? Grabe, sobrang impressive po nung credentials niyo po, ma'am. Grabe. Oh, okay lang naman. Ano pa rin, lockdown pa rin, pero pumapasok pa rin naman kami dito sa office. Meron lang day off na hindi kami kailangan pumasok. Pero most of the time, nandito pa rin kami nila Genesis sa office. Kasi kailangan. Yes po. Yan, so welcome po to our Agventure and we are very happy to have you here po. Ayan. Okay. I think Thank you. excited na yung mga viewers natin. So, bigyan na natin kay Ma'am Leonie. Okay. So these are some of the most useful recipes that you might have in your mind. When is the best stage to harvest? What are the signs of a crop to be harvested? Okay. And what must be done to minimize food deterioration? Kasi alam natin na kapag na-harvest natin ng ating crops, it also starts to die. Okay. So these are some of the questions we will be able to answer after our lecture. So I hope you will understand, and this will be a great information for you as well. So let's start. From production to post-harvest handling and then marketing. Usually, sa production, marami na tayong narinig. Okay? So, ano yung irrigation, ano yung mga pest control measures, ano yung mga do's and don'ts habang nag-grow yung mga crops natin. Pero kapag harvesting na, akala natin ay tapos na ang problem ng pag-handle ng ating crops. Hindi natin alam na nandoon yung mas malaking possible losses kasi hindi natin alam kung paano pala siya dapat alagaan na maigi or kung paano natin siya dapat i-store, i-pack, okay? So hanggang sa marketing. And nakikita na lang natin na maraming nasisira, especially kapag nasa market na. So ano ba yung mga ways natin na dapat malaman natin para kahit hanggang nasa market na,
parang fresh pa rin yung ating produkto, parang bagong harvest pa rin. Hindi yung alam natin na parang, ay, 10 days na or 2 weeks na yung na-harvest, okay, pangit na. Okay. So, tingnan natin ngayon, ano yun yung mga paraan, paano nga ba natin sila i-handle properly, kasi yun lang naman ang secret. Okay, so, yung harvested crops natin ay pwede nating isalarawan na parang tao. Okay, para silang hayop. Okay, hindi nga na sila nakapagsalita, pero like animals or like human, they still need air. Okay, so humihinga pa rin sila, and like us, kailangan nila ng oxygen. Okay, so nalaman natin dun sa mga dati nating klase na ang halaman ay nangangailangan ng carbon dioxide. Pero yun ay kapag nakadikit pa siya sa kanyang puno or naka-attach pa siya sa kanyang pinakahalaman. Pero once na na-harvest na natin siya, para na siyang tao or hayop, oxygen na ang kailangan niya. Okay? So, kabaliktaran na. Okay? And then, nagpo-produce din siya ng heat. Okay? It only shows na merong processes na ina-undergo ang ating mga na-harvest na putos at gulay. Kaya nagpo-produce siya ng heat. So, yun yung indicator na sila ay buhay. Okay? Ano pa? Naglulose sila ng moisture. So, remember, ang water loss is one of the key indicator na your organism or your plant and animals or your crops are really alive. Okay? So, dire-diretso yung pag-lose nila ng moisture. So, it undergoes changes. Okay? Ano to? Marami to. Iba-iba to. Depende sa crop natin. So, merong lumalambot lang. Okay? Sa case ng mga vegetables, mga pipino. Okay? Meron namang nahihinog, katulad ng kamatis, ng mangga, ng saging. Okay? Nag-undergo talaga sila ng ripening and nagko-color change. Okay? Pero meron namang nalalanta lang, di ba? So, nawawalan lang sila ng water content or ng moisture. So, ito yung mga changes na possible na undergo ng ating mga puso at gulay kapag na-harvest na natin sila. Ano pa? Ethylene gas. So, ito yung isang particular na kailangan natin malaman sa mga fruits and vegetables na kapag na-harvest na sila, possibility na magkaroon sila ng ethylene gas. So, ito yung gas na pinuproduce kapag normally nahihinog yung mga prutas natin. Puproduce sila ng ethylene gas. So, kailangan nila ito para mahinog sila, para lumambot. Kaya lang, sa case ng mga gulay, ayaw ng ethylene gas kasi maninilaw sila. So, it's a pros and con ng ating perishables, itong ethylene gas. So, depende kung anong crop ang nag-uusapan natin. Ano pa? Because our crops are good food, are source of nutrients. So, ang mga microorganisms or pests, in other words, mahal na mahal din sila at gusto sila. So, hindi lang tao ang kumakain ng fruits and vegetables. So, pati ang mga microorganisms, mga pests, kinakain din sila kasi yun ang food nila. So, in other words, kalaban natin sila. Okay? So, all these characteristics, yung sila ay nangailangan ng hangin, nagbibigay ng heat, nawawala ng timbang o naglulus ng moisture, merong mga changes na ina-undergo, nahihinog, lumalambot, nagpo-produce ng ethylene gas, lahat ito ay indicator na sila ay buhay. Okay? So, pagka-harvest ng ating crops, hindi sila patay. So, buhay pa sila. Kaya, maraming changes na possible na mangyayari kapag hinarvest na natin sila. Okay, so ito yung isa sa difference na dapat natin tandaan. Ano nga ba yung difference ng perishables sa durables? So perishables, ito yung mga crops natin na meron at least 80% water. So kalimitan ito mga prutas at gulay. Kaya ang shelf life nila or itatagal nila ay from days to 2 weeks. Okay? Compared dun sa durables na tinatawag natin. So, ito naman ay nasa 14% lang ang water content. Kaya,
ang consequence nito, mas matagal ang buhay nila. So, pwedeng ilang linggo to several months, sa katulad ng ating mga rice and corn, na pwede siyang i-stock. Meron pa, pwede i-store ng more than a year, di ba? Depende na sa storage condition. So, dito pa lang, basically, makita na natin kung bakit magkaiba kung paano natin dapat i-handle ang ating fruits and vegetables compared dun sa ating mga sa ating mga grains, okay? So, iba-iba yung stages ng pag-harvest natin ng ating mga kinakain prutas at gulay. Depende sa ating prutas at gulay. So, meron tayong mga tinatawag na growth stage, maturation, ripening, at senescence. Okay. So, sa growth stage, ito yung mga sprouts natin. So, marami ko. Halos lahat ng mga gulay, pwede na siyang i-harvest at the sprout stage. So, ito usually 1 week, 2 weeks, 3 weeks after planting. So, sa US, sa Europe, uso na ngayon yung mga sprouts na kinakain nila as fresh. Okay? So, meron ding asparagus, lettuce, or celery na much later siya hinaharvest, pero at a very still young age. Okay? So, kalimitan din mga vegetables, hinaharvest natin during the growth stages. So, example is broccoli and cauliflower. So, yun namang mga crops na hinaharvest natin at the early start of the maturation stage, katulad ng cucumber, okra, corn, and squash. Okay. So, yung later, ito na yung mga banana, guayabano, lansones, and rambutan. Ito na yung talagang totoong fruit na. Okay. So, but there are also fruits na hinaharvest natin kapag meron ng color change para mas masarap. Okay. So, like kamatis, tomato, or papaya, di ba? Kapag hinaharvest natin sila, dapat may change of color na. So, actually, nag-start ko siyang mahinog. Yung mangga, ganun din yun eh. Kapag hinarvest natin yung mangga for full maturity, hindi natin siya kita sa labas na nahihinog na siya sa loob. Pero pag hiniwan natin yung mangga, kita nyo na madilaw na yung loob niya. Okay? So yung balat lang, yung green pa rin, pero sa loob, ninilaw na. Okay? Nag-start siyang yellow. So meron namang hina-harvest natin at a much later stage. Ito yung carrot, onion, and potato. So ito yung mga stored food ng mga carrot, onion, and potato. So kita natin dito pa lang, iba-iba na yung stages ng pag-harvest natin, depende sa crop. Okay? So to be specific, ito yung mga harvest maturity. Meron tayong tinatawag na mga days after flowering, days after sowing, okay? So, days after transplanting, yung mga tomato, eggplant, at pepper. Okay, so tinatransplant kasi siya. So, yun yung recommend. So, usually mga 2 months after, pwede na siya i-harvest. So, dapat lang meron siyang, so yun yung harvest indices niya. So, merong days after harvest, days after transplanting nila. So, yung harvest indices naman niya, yung makikita na natin, yung tinge of red, shiny peel, sa case ng eggplant, or yung deep green color, yung red na sa case ng hot pepper. Okay? So, yung mga beans naman, okay, so yun, nagkakaroon tayo doon, 50 to 60 days after sowing. So, direct sowing siya. So, nagkakount na lang tayo ng mga 2 months. Okay? So, makita naman natin yun, yung pods nila ay well-filled na. So, may laman na. Okay? Meron namang case na sa cucumber, tinitingnan natin na 40 to 45 days after sowing. Okay? And then, kapag madali na siyang mapigtal from the vine, so madali na siyang i-harvest. So, ready na for picking or for harvesting. So, ganun din sa watermelon. Yung iba naman tinatap, di ba? Parang kinakatok. So, kaya lang ito ay sanayan. Dapat sanay ka, anong sound na ba yung maririnig mo dapat. Okay? So, sa case ng mango, 110 to 120 days after flower induction. Kasi kung nag-flower induce tayo, so nagka-count sila ng mga 3 months after
pwede nang i-harvest yung mangga. Pwede rin na magte-testing kayo, dapat siya ay lulubog sa tubig na may asin. So ito ay well-established na kapag lumutang, ibig sabihin yung mangga na yun ay kulang pa sa edad. So kahit mahinog siya, maasim pa din. Okay? And then yung iba naman, kapag may puti-puti na yung balat ng mangga, yun yung most common, ibig sabihin ready na siya for harvest. So ang tawag doon ay bloom. Okay, so sa papaya kita natin na kapag nag-change na may yellow na yung peel, yung dulo, ibig sabihin ready na siya for harvest. Okay? Ang pineapple, ganun din, nagbibilang tayo ng mga 18 months o 1.5 years. So matagal kasi siya from planting. So kapag meron na ring tinge of yellow, yung balat niya, nag-start na yun na okay na siya for harvesting. Kapag December, kasi meron tayong yung flower-induced na pineapple, so dapat ang color niya ay 50% yellow na para masabi natin na ready na siya for harvest. Okay? So ito lang yung ibang mga ways, mga symptoms, signs na tinitingnan natin kapag mag-harvest tayo ng crops. So meron tayong days na kinakount at the same time, meron din tayong mga signs or symptoms na titingnan doon sa prutas mismo, sa balat nila o sa mga dahon para masabi natin na ready for harvesting. Okay? So, shelf life of any harvested crop, meron siyang story. Okay? So, ready for harvest, nagkakasakit, depende dun sa pag-handle natin, and then later on, namamatay siya. So, once na hinarvest na natin ang ating crop, yun na yung start din ng countdown niya. Okay? So, ganun lang ang buhay. So, depende na dun sa crop kung gaano siya tagal. Okay? So, ano na yung mga factors na dapat natin alamin para mapigilan natin ang mabilis na pagkasira ng ating mga prutas at gulay. Okay? So, tingnan natin. So, pwedeng tumagal sila ng 3 weeks, 2 weeks, 1 week, or even a few days. So, depende din sa mga leafy vegetables. Minsan, isang araw, 2 araw lang, lanta na, di ba? Hindi na pwede. Okay? So, meron tayong tinatawag na ano ba yung nature ng commodity. So, yung mga inherent characteristics nila. So, depende sa shape. Kapag ang shape, for example, ay katulad ng mga leafy vegetables na naka-expose, naka-flat. So, mas madali siyang mag-lose ng moisture compared mo sa mga bilog, type ng kamatis o ng talong na compact sila. So, mas hindi yung nag-lose ng moisture. O kaya yung surface nila. Ang leafy vegetables ay very exposed sa air. So, madali silang mag-lose ng moisture. Compared mo dun sa mga waxy na mga balat ng mga prutas ko. For example, ang kamatis, waxy siya, di ba? Madulas, makintab. So, ibig sabihin, hindi siya madaling mag-lose ng moisture. Okay? So, kumpara mo sa kalabasa, makapal ang balat, so, mas matagal siyang mawala ng timbang. Okay? So, iba-iba yung crop natin. So, iba-iba rin yung characteristic niya. Yung natural characteristic. Okay? And then, meron siyempre effect ang temperature. Okay? Ang environment. So, yung humidity and gases. So, the higher the temperature, mas mabilis masisira ang ating crops. Tapos, yung humidity, yung moisture in the air, kung mas dry ang air natin, mas madali rin silang malalanta. Okay? So, for example, dito sa Pilipinas, mataas ang humidity natin. So, hindi madaling mag-lose ng moisture. Kumpara dun sa Middle East, desert countries, mababa ang humidity nila. So, madaling mag-lose ng moisture ang mga crops nito kapag nasa open field na. Okay? So, ano pa? Pinaka-importante ay yung paano natin hinandle, paano natin tinak, paano natin transport, at paano natin in-store ang ating mga crops. So, all these factors would affect yung shelf life
ng ating fruits and vegetables. Okay? So, tingnan natin isa-isa. So, yun nga, inherent characteristics. So, anong shape, anong size niya, anong surface niya. For example, ang rambutan, dahil marami siyang parang hairy substance, mas mabilis siyang mag-lose ng moisture kumpara dun sa kamatis na very shiny surface niya or smooth ang surface. So, ito yung mga inherent characteristics na sinasabi. So, maturity at harvest. Siyempre, kapag hinarvest natin yung crop natin at the right stage, ibig sabihin, well composed siya, well protected kasi yung balat niya tama, yung substrates niya o yung substance niya na sa loob ay enough, meron siyang stored food, kumpara dun sa pag-harvest natin a very immature stage. Okay? Pero syempre, depende yun sa market. What do I mean? For example, narinig nyo na siguro yung baby corn. Okay? Baby corn, tsaka yung malaking corn. So, yung baby corn, hindi naman siya na ibang variety eh. Same variety yun. Kaya lang, harvest natin siya at a very immature stage. Kasi yun yung requirement ng market. Kailangan sa pagluluto. Okay? So, dahil very young siya, so mas mabilis siyang masira kumpara dun sa malaking corn. Talaga na kinakain natin as parang table corn. Ano pa? Yung okra. Gusto na rin ngayon yung okra na kinakain nabibili sa market na very young, especially dun sa Japan. Ine-export natin sila ngayon. They harvest them at a very young age, kaya mas madali siyang masira. Kumpara dun sa okra na hinarvest at the mature stage. Ayaw nila ng mature stage kasi masyado na daw siyang makunat or kasi kailangan mo nang iluto talaga. Kinakain nila siya ng raw. Okay? Kaya gusto nila ng i-harvest siya at a very young age. So, maturity at harvest. Okay, so temperature. So, depending sa temperature, kung saan natin siya in-store, kung gaano kabilis masisira yung ating crop. So, usually, mas mababa ang temperature, mas tatagal ang buhay. Mas matagal ang kanyang shelf life kapag mas mababa ang temperature in general. Okay? Ano pa? Insect and disease infection. So, yung crops natin, katulad sinabi ko kanina, hindi lang tayo ang may gustong kumain. So, pati yung mga insect, pati din yung disease, pagka hindi nila yung fruits and vegetables natin. Okay? So, kapag nagkaroon na siya ng insect or disease, so may kakompetensya na tayo doon sa food mismo na nandun sa ating fruit and vegetable. Kaya kailangan, ingatan natin na hindi sila ma-contaminate or magkaroon ng mga insects and disease. Okay? Ano pa yung magiging dahilan kung bakit iiksi ang shelf life ng ating crops ay mga mechanical damages. Ano ba to? Ito yung mga nabaksak, na upuan, na hinagis natin, okay, na mga produce natin habang hinahandle natin sila. So remember, they are still alive in that sense na may reaction sila. So kaya madali silang masisira. So ito yung mga iba-ibang factors na magiging dahilan ng mabilis na pagkasira ng putas at gulay natin. So iba-iba lang yung degree, iba-iba lang yung rate, depende doon sa factors na na-encounter nila. Okay? So, ito yung classification ng vegetables in general. So, meron tayong tinatawag na leafy vegetables. So, ito yung mga dahon, mga cauliflower, lettuce, cabbage. Okay. Tapos, meron din tayong mga flowers and growing parts. So, ito yung mga broccoli, asparagus, okay, cauliflower. And then, meron tayong tinatawag na fruit vegetables. So, technically, botanically, fruit sila. Pero kinakain natin sila as vegetables. So, ito yung mga kamatis, talong, okay, pipino, okay. And then, meron din tayong tinatawag na bulb and root crops. So, ito yung storage crops natin. So, matagal talaga yung lifespan nila kasi basically, stored food sila. Okay?
So yung perishability nila ay from leafy vegetables to flowers to fruits and vegetables. So ito yung pinakamatagal masisira kasi stored food talaga sila. Itong leafy vegetables dahil dahon lang sila tapos flat pa sila. So sila yung mabilis masira. Okay? Another way of presenting that, yung comparison ng perishability nila by nature. So leafy vegetables, so yung mga kangkong lettuce, so days lang. Okay, madali na masira. So itong fruits and vegetables natin, so yun na yung mga papaya, tomato, cucumber, so pwede siyang tubagal ng 1 week or 2 weeks, okay? Tapos itong ating mga bulb and root crops, so tumatagal siya mga ilang buwan. Okay? So depende na dun sa handling din natin. Basically, tatagal siya kasi nga stored food siya. So pinakamatagal yung mga seed and nuts, so yung mga coconut, peanut, even kaong. So, yun yung talagang tatagal ng ilang buwan. Okay. So, because of this, iba-iba yung nature nila, iba-iba yung pag-handle din natin dapat sa kanila. Okay. Be careful when handling us. Okay. So, sa picture na to, pinapakita lang na kapag na-harvest na natin ang ating crop, for example, in this case, it's a mango, dapat iniingatan natin sila, hindi natin sila binabaksak, inuupuan, o inihagis. Kasi there are times na may nasisira sila, nagkakaroon ng injury, pwede hindi natin nakikita sa labas, pero sa loob, automatic meron na yun. Diba tayo kapag naupuan or nabaksak, masakit na, di ba? Masakit ang body natin. Pwedeng wala tayong pasa, pero sa loob meron. So, ganun din yung mga fruits and vegetables. Kapag overweight ang container nila or kapag inihagis natin yung container kung saan sila nakalagay, so nasasaktan din sila. Okay? So, be careful when handling us. Okay? Isa pa, do not expose us under the sun. Saan yun natapani? So, kung ayaw natin na nabibilad sa araw kasi mainit, so ganun din yung mga fruits and vegetables natin. Kasi mawawalan sila ng timbang, bibilis ang pagkawala nila ng moisture or ng water content nila. Bumibilis ang pagkasira nila kasi mataas ang temperature. So, ayaw natin iinitan, so ganun din sila. Hindi nga lang sila nakapagsalita. Para sabihin sa atin na huwag nyo kami ibilad sa araw. Kaya dapat kapag nag-harvest or kapag may mga handling operation, as much as possible, dapat nasa shade or may dubong or may takip ang ating mga hina-harvest. Okay? Okay. So, yun yung mga basic principles in handling fruits and vegetables. So, kung may mga tanong, pwedeng itanong nyo na ngayon or pwedeng later, mamaya, pagkatapos ng lahat ng lecture. So, ito yung mga susunod na topic na pag-aralan natin isa-isa na ina-undergo ng ating mga crops. Depende doon sa need, depende doon sa crop, okay? Depende doon sa market na pagdadalhan ng ating crops. So, the handling operations, may sorting, cleaning, washing, sizing, grading, disease control, storage, ripening, packaging, transport, and even retail display. So, at picture ng different operations which a crop will undergo. So from harvesting to packing house operations, storage, transport, and even marketing. So yung packing house operations, pwedeng hindi natin siya tinuterm na ganun ka doon. Ang tawag natin ay sorting, or cleaning, washing, sizing, weigh, insect control, ripening, and even packaging. So, hindi naman lahat ay ina-undergo, especially kung for local market. Pero kung ang inyong crop ay for export market, most likely, itong mga operations na to ay
i-undergo ng inyong crop. So, dapat alam niyo yung behavior, alam niyo kung ano yung requirement para pagdating sa market ng inyong crop ay uh, maganda pa, pwede pa siyang ibenta kahit naka 1 week na, kahit naka 2 weeks na in storage. Okay? Tapos makikita natin dito na at any stage of operation, may mga butas, may nalalaglag, may nagpulog ng mga foods. Ito, ipinapakita na meron tayong losses at any stage of the operation possible. Okay? So, at the end, pagdating sa market, for example, meron tayong hinarvest na 10 kilos. Okay? At the end of the day or at the end of the line, pwedeng 7 kilos na lang yon. So, yung 3 kilos, yun na yung losses. Either nireject natin kasi sira, or may kain ng mga insekto, or kasi naupuan, napisa, or whatever, nasira siya during transport, nagasgas, okay, or inabot na ng overripe. Okay? Kaya sa marketing, meron silang tinatawag na reseko na mga 10%, 20% kasi given na merong losses or kahit walang losses na dahil dun sa mga damage, kundi yung weight loss per se, nawala na. Okay? So, ito naman yung mga detailed operations na posibleng gawin natin sa mga ating mga crops. So, sorting. So, yung pagsusort, ito usually ginagawa ng mga farmers, ng mga traders. So, yung reject, dapat alam nila ano ang reject. Okay? O kaya ano yung low quality. So, especially may mga damage or may mga sakit na produkto. So, i-separate na agad yun kasi mahahawa pa yung iba. Okay? So, yung maturity rin, minsan, iba-iba yung maturity or stage of ripeness. So, paghihiwa-hiwalay na. And besides, yung mga nahihinog na prutas, mahahawa din nila yung mga hindi nahihinog. Kung ang market requirement ay hilaw pa, so madaling mahahawa yung mga hilaw pa kung kasama na siya ng hinog. Kasi remember, yung mga hinog na prutas, nagpuproduce siya ng tinatawag nating ethylene. So kapag yun nasinghot ng ibang prutas na hindi pa naman nahihinog, eventually mahihinog na rin sila. Okay? Tapos, ito yung maturity, color, size, and weight. Tapos, trimming, okay? So, pwedeng yellow leaves, tatanggalin nyo. Pwedeng yung damage. Pwedeng yung mga tangkay, pwede nang tanggalin kasi masisira yung ibang crops kapag naandun pa yung mga tangkay na malalaki. Okay? So, ito yung mga pwede nyong tanggalin. So, washing naman kung kailangan na hugasan. Okay? So, ito yung mga root crops o kaya ibang vegetables na pwedeng hugasan. Tsaka ibang foods. Yung importante lang na dapat ay patutuyuin siya kapag hinugasan. Okay? So, yung iba naman, pinupunasan lang. Okay? Kung talagang marumi or para mas malinis tingnan, pinupunasan lang nila. Ito yung basahan din. Okay? So, yun, sa mga root crops, sa mga vegetables, and sa fruits. So, ito yung mga operations na pwedeng gawin para mas maibenta ng mas mahal yung inyong harvest commodities. Ano pa? So, yung pagsa-size and pag-grade, depende pa rin sa market natin. Sa sizing, pwedeng yung ay citrus, okay, for example, based on diameter. So, small, medium, large, okay, o kaya yung length ng eggplant o patola, for example, small, medium, large din.
Although ngayon ay common na yung by weight. So, tinitimbang na. Pero meron pa rin mga market na by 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 size ang kanilang pagpresyo. Okay? So, meron na ring grading. For example, hinihiwalay nila yung green at saka yung breaker o 1/4 ripe or 1/2 ripe. So, sa case ng mga kamatis, ng mangga at saging, makita natin sa palengke na pinapaghiwa-hiwalay nila para alam nung bibili kung ang gusto mo ba ay yung hinog na o hindi pa masyado hinog o ready to eat na. Okay? So, iba-iba ang presyo din noon kapag nakita natin sa palengke. So, dito sa picture, makita natin yung onion na mature at immature. Kapag nakakita kayo ng onion na sarado yung leeg niya ay tikom na tikom, ibig sabihin hinarvest yun ng mature. Okay? Kapag nakakita kayo ng onion na parang nakabuka pa yung kanyang leeg, ibig sabihin hinarvest yun ng medyo immature. So, ibig sabihin yun din yung madaling masisira. Kasi yun yung madaling nag-lose ng moisture, madaling mawawala ang timbang. Nakabukas pa yung kanyang leeg. So, sa storage, dapat ang i-store lang natin yung tikom na tikom talaga ang leeg. Kasi mas tatagal yun. So, una niyong gamitin yung mga naka-open ang leeg. Okay? So, sa patatas naman, kung nakapansin kayo ng patatas, merong patatas na parang nababalatan. Okay? So, ibig sabihin yun, hinarvest yun ng immature pa. Kasi hindi pa tuyong-tuyo yung balat. Okay? So, compared doon sa patatas na smooth, okay, ang balat niya. So, yun ay mature talaga ng hinarvest. So, ibig sabihin din, yung immature, madali din yung masisira. Mas madali siya masira. So, dapat yun yung mas unang yung ibenta or mas unang gamitin. Okay? So, yun. Ano pa? So, sa quality evaluation, okay, although ito ay medyo theoretical, pero yung iba ay nagagamit din on a practical basis. So, meron tayong tinatawag na visual, physical, computation, chemical, and physiological. Okay. So, meron din tayong tinatawag na subjective at objective. Subjective, ito yung nakita lang natin or case-to-case basis. So, wala tayong ginagamit na instrument to measure. Kaya siya ay subjective. So, pag may ginamit tayong instrument, objective na yun kasi hindi yung dependent sa taong nag-evaluate. Kundi dependent na dun sa equipment, which is a standard. Okay? So, for example, visual. So, yung color. So, yung color, pwedeng yung red, yellow-green, or light green, or dark green. Okay? Pero yung chromometer, ito ay isang meter na ginagamit na magsasabi ng change ng color in numbers na. Okay? So, hindi mo siya basta mababago talaga. Okay? So, another example pa ng visual yung shape ng angles sa saging. Gaano ba siya kaliko o gaano katuwid? Okay. Sa case ng ibang banana. Kasi di ba habang nagmamature yung banana, tumutuwid siya. Okay. So yun ay measurement ng angularity. So sa Cavendish na pang-expert natin, yun yung way para measure nila yung maturity niya. Okay. So drying of parts, so marami ding indicator na ang drying ng parts ay ginagamit sa pag-determine kung dapat na i-harvest o hindi pa. Halimbawa sa mga melon or sa mga pakwan, kapag natutuyo yung mga dahon o yung vines, saka yung sa garlic and onion, indicator yon na ready na for harvest yung garlic and onion. So, physical.
So, yung firmness, pagka ba siya ay piniktal or kapag siya ay hinati, yung iba kasi sanay na sa kung ano yung tunog, kung mabilis siya o hindi. Okay? So, at the same time, meron din namang pwedeng firmness measurement. No? So, ito, kita nyo ito, yung inubutas yung saging. So, may gauge yun. So, magsasabi kung ano firmness. So, malalaman natin kung ready na for eating or ready na for storage pa, mga ganun. Okay? So, tawag dyan ay pressure gauge. Okay? So, meron namang tapping sound. Okay? So, common ito sa mga pakwan. Okay? Na yung mga pinapatunog. Okay? Or yung durian, ganun din, no? So, dapat lang sanay kayo kasi otherwise, anong sound yung napoproduce. Okay? So, pero merong, yung fairness ang usually ang pang-measure. And then, caliper. Caliper, ito yung caliper, mini-measure kung gaano yung diameter. Okay? So, in terms of size. And then, we also have yung flotation sa tubig, sa salt solution, yung mangga. Kapag nag-float siya, ibig sabihin immature. So, pag lumubog sa 1% salt solution, so, okay na yun, mature na yun. It's based on food density. Okay? Computation. So, ito yung kalimitan, nagko-compute tayo. So, ito yung mga given, di ba? Yung usually pag bumili tayo ng seeds, meron yung days after, kung ilang 2 months after flowering or 2 months after sowing, ready na for harvest. So, yung use of calendar. So, yung computation. Okay? So, chemical, ito yung least use na kasi kailangan na ng mga special equipment talaga like yung refractometer. Okay, ito yun. I-measure mo yung soluble solids, yung katas ba, gaano katamis, gaano kaasim, okay, kaya yung starch content, yung pH meter, okay, yung pH content ng inyong mga crops. So, lahat ng crops, kapag dinelute natin sa tubig, meron siyang pH. So, more or less, na-establish na ano yung mga pH requirement, PSS requirement ng bawat crop. Okay? Ano pa? Physiological. So, gas chromatograph. Ito na yung mini-measure natin yung gaano na siya kabilis huminga. Okay? Yung respiration. So, ito yung equipment na ginagamit namin pang-measure ng paghinga ng ating mga fruits and vegetables. So, nalagay lang namin sila sa bote, in-enclose siya for an hour, tapos kukuha namin siya ng gases, i-inject ko dito, and then meron yung recorder, lalabas kung gaano ang content ng carbon dioxide o ng oxygen na na-produce noong commodity na yon within an hour or within 2 hours of enclosure. Okay? So, ito yung picture ng saging at different maturity stages habang nagmamature siya, pabilog ng pabilog. Kapag kinat mo yung banana finger sa gitna, yung shape niya nagkakaroon ng differences. So, from angular, naging pabilog na siya. Okay? So, yun yung indicator din aling stage nga ba yung most mature. So, ito yung most mature, di ba? Kapag hinog na, matured na, bilog na. Pero kapag hindi pa, kapag immature pa siya, ay angular pa. So, ibig sabihin, meron pang space for expansion. So, laboratory, ano na yan. Okay? So, ito, kita yun dito sa, squash and melon. Kapag kaunti pa yung seeds, okay, sorry, natakpan eh. Kaunti pa yung seeds, so mas immature pa siya habang tumatagal,
dumadami na yung seed cavity or mas malaki yung seed cavity at mas malambot siya. So, mas mature din siya. Okay? Okay, so punta tayo sa disease control. So, ang number one, ang tawag dyan, number one defense natin against disease is to have an intact peel. Okay, so any fungi or microorganism can cause damage through entrance to a broken peel of the commodity. Kaya kapag nasira na ang balat or nagkaroon ng sugat ang ating fruit or vegetable, point of entry na yun ng mga microorganism. Okay? Kasi ang skin ay protection, number one protection nila. So pag nasira yun, point of entry na yun ng microorganisms. Kaya dapat intact lagi ang ating peel. Okay? So ano ba? Alum or tawas. Okay? This controls bacterial soft rot in cabbage, in lettuce, and in carrot. So, commonly, ginagamit natin yun sa body, di ba? Yung natural medicine, natural antifungal. So, ganun din pwede din siyang gamitin sa cabbage, sa lettuce, or sa carrot. So, 15%, magkano lang kayo 15% alum solution. So, 150 grams kada 1 liter na tubig. Okay? Tunawin nyo lang siya. And yun yung spray nyo doon sa pinutol na dulo ng cabbage o kaya doon yung hugasan yung carrots. So, no need for any other chemical to use. So, yun. Para makontrol ang alum, ang soft rot para hindi mamaho yung gulay. So, yun. That's one. Ano pa? Sa papaya or sa mangga, pwedeng gamitin ay hot water treatment lang. So, magpapainit lang tayo ng tubig with this temperature, 52 to 55 degrees. Okay? Tapos, ilulubog mo dyan yung bagong harvest na mangga or bagong harvest na papaya para hindi siya mangitim kapag nahinog. Okay? So, yung pangingitim niya, kapag nahinog, mawawala yun. So, mamamatay siya dahil dun sa mainit tubig. So, dapat lang, hindi sobrang init yung tubig kasi masisira naman yung mangga niyo. Okay? At dapat din ay bagong harvest. Kasi, mas matagal na siyang na-harvest tapos hindi nyo agad nilubog. So, mas pumapasok na sa loob ng balat yung organism na nagpo-cause ng disease. So, hindi na siya basta mamatay sa mainit tubig. Okay? So, sana within 24 hours from harvest, mailubog na siya sa mainit tubig. So, ito ay ginagamit na ng ating mga commercial mango growers or mango packing house. Okay? Storage. So, the best way to keep our crops longer and fresh is to keep them at low temperature. Kaya lang, the problem here in the Philippines especially is mahal ang storage rooms kasi because of the kuryente, super mahal. So, ideally, ang fruits, 15 degrees for 2 weeks in general. And then the vegetables, 5 to 10 degrees for 2 to 4 weeks. Okay? So, anong gagawin natin kapag wala tayong low temperature? Meron pa. So, ambient storage. So, kapag nag-ambient storage tayo, meaning normal temperature natin dito sa Pilipinas, about 30 degrees, okay. So, ang kailangan lang natin ay i-decrease natin yung temperature to a few degrees or i-increase natin yung RH natin, okay. So, with that, mapoprolong natin yung shelf life. So, sabi ko nga, ang ambient temperature natin yun ay about 30 degrees na umaabot na tayo ng 45 degrees. Dati ay sa Middle East lang 45, ngayon ay normal na sa Pilipinas ng 45 degrees. Versus kung naka-store siya sa low temperature ng 15 to 20. Okay, so sa abroad, sa ibang countries, Canada, or ibang countries sa US,
15 to 20 degrees ang ambient temperature nila. So, parang na din sila naka-aircon. So, tayo, yun yung i-reach natin na temperature sana. Okay? So, ang difference noon ay 15 to 25 degrees. So, it's a big difference. So, kaya ang laki din ng effect dun sa ating crop. Kaya mas mabilis masira ang crop natin kasi tropical temperature tayo. Pero ano yung pwede natin gawin? Okay, one, use moist media. Moist sawdust or coconut coir dust. So, sa kain natin, pwede tayong magsama ng binasa na sawdust or coconut coir dust. So, dapat lang yung pinong-pino at saka walang mga tusok-tusok. Okay? And before nyo gamitin, i-dip nyo muna siguro siya tapos saka nyo uli siya babasain ng plain na tubig. Okay? Mamasa-masa lang. And because of that, pag sinama natin, for example, yung kamatis, nilagay natin doon, inilubog natin, naka-embed doon. Tatagal yung kamatis nyo ng mga 3 weeks. Versus kapag naka-expose lang siya, 10 days lang, red na yung kamatis natin. Okay? Ano pa? Yung saging na saba din, kapag nilagay natin siya doon sa loob ng moist coconut coir dust or sawdust, 3 weeks versus 2 weeks. So, 2 weeks lang hinog na siya. Kapag nandun siya sa loob, 3 weeks ay hindi pa siya hinog or matigas pa rin siya. Okay? So, without any use of refrigeration. So, yun. Isang way yun. Drip cooler. Okay? Ito naman, kuha lang tayo ng basang tuwalya o basang katsa. So, babasain lang natin lagi yun, tapos tataklog natin dun sa crate ng ating mga putos or gulay, kung ano mang container yun. Tataklog nyo lang para hindi siya masyadong matutuyo or naiinitan. Okay? So, ambient lang din to. So, bababa din ang temperature, kaya tatagal yung shelf life ng prutas sa gulay na nandun sa loob ng kain or crate. Lalo na kapag summer, kasi mainit talaga pag summer. Okay. Ano pa? Yan. Fogging or misting. Okay? So, kung kayo naman ay meron ng packing area na mainit, so hindi lang yung prutas at gulay ang naiinitan, pati yung mga tao, di ba? So, it's better na meron tayong parang mist, parang ulan-ulan na fine, kasi di ba pag summer, super dry, tapos mainit, kaya super init. So, i-moist natin yung environment natin. So, dapat lang hindi siya basa pagdating sa yung tayo ang nababasa. Dapat yung hangin lang, moist lang siya. Okay, so yung use of fan and then use of mataas yung source mo ng air. Usually ito ginagamit sa mga piggery at saka sa mga poultry kapag summer. So pwede na rin to sa mga working areas ng mga tao para hindi masyadong mainitan. At the same time, yung mga crops na hinahandle dun sa working area, sa packing house area, hindi rin masyadong mainitan. Fogging or misting. So, ripening, there are cases naman na kailangan nating pahinugin. Okay? So, usually yung saging. Okay? So, ito yung iba-ibang ways kung paano natin pwedeng pahinugin yung ating crop. Okay? So, kalburo, sanay na tayo diyang gumamit. Okay? So, ito yung rate. Ethel, ginagamit na rin to ng ating mga traders ng sa palengke. Actually, higher concentration pa yung ginagamit nila kasi hindi na yung buong saging tinutubo, kung yung dulo lang ay nilalagyan ng konting ethel. Okay? So, mas kakaunti, mas okay kasi kailangan mo lang ma-initiate yung ripening tapos magpo-produce na ng sariling ethylene gas yung ating mga saging kapag na-initiate na. Okay? So, natural
Anong meron? Kakawate leaves. So, ginagamit na yun ng mga lolo't lola natin noon pa man. Okay, kakawate leaves. Kamyas, kung hindi nyo pa narinig, pwede rin. Kung meron kayong puno ng kamyas, sugatan nyo lang yung kamyas, tapos ihalo nyo siya dun sa pahihinugin nyo kung anong putas na niyan. Saging, o papaya, o mangga. After 2 days, pwede na siyang mag-start na mahinog. Okay? So, yung squash peel, yun, kung pinagbalatan ng kalabasa, ang kalabasa ay napakataas ng kanyang ethylene na pinoproduce kapag siya ay nahiwa-hiwan. So, yung balat nito ay makakapag pahinog din ng inyong mga saging. So, hindi natin kailangan bumili ng etrel o karburo kung meron kayong balat ng kalabasa o kung meron kayong kamyas o kakawati. That will be enough. Kahit for commercial ripening, pwedeng gamitin ito. Okay? Packaging. Punta tayo sa packaging. So, nagawa na natin yung mga iba-ibang ways. So, magpapak na tayo ngayon. Ready na for marketing. So, fruits and vegetables must be packed properly to maintain their freshness and quality. Tandaan natin yun. So, pinapak natin sila para ma-maintain ang freshness at quality. Okay? So, kasi yung iba, basta lang makapak, pero hindi naman na-maintain yung freshness or quality. Okay? So, basta gusto lang nila na ipak para madaling hawatin, hindi para ma-maintain yung freshness and quality. Okay? So, ito yung critical sa perishable crops. So, ano yung ipa-prevent natin kapag nagpapak tayo? Una, syempre yung weight loss. Okay? So, kalimitan na ngayon, binibili natin ang ating commodities by weight. Okay? So, malaking bagay na yung 10%, 20% weight loss, mawawala kung dahil palpak yung ating packaging. Okay? Ano pa? Softening. Kung hindi man nabawasan ng timbang, lumambot. Pero usually kapag lumalambot, lumabawasan ng timbang eh. So, yung mga, for example, yung mga pipino, okay, yung mga talong, kapag hindi nagbabago ang color niya, pero kapag nakita ng mamimili na parang malambot na siya, kapag hinawakan ay parang nantutay na, so usually nagbawasan rin ng timbang. So, bababa na yung pressure niya. Same time, yung ripening. So, yung ripening naman, pwede naman at different stages. Iba-iba rin yung pressure. Okay? Pero, for example, dadalhin pa natin ng malayo, sa malayong palengke yung ating produkto. So, dapat medyo hilaw pa siya. Okay? So, yun yung importance ng packaging. So, ito yung mga iba-ibang packaging materials na pwedeng gamitin. May advantage, disadvantage. Merong pros and cons. Okay? So, plastic bag, ito na yung pinaka-common. PE or PP. PE, ito yung parang malabo. Mas mahal siya. Pero mas maganda siya para sa fruits and vegetables. Okay? Ito yung ginagamit sa La Trinidad, sa Baguio, na lagay ng mga gulay. Okay? So, sako, kalimitan, yung mga ating mga root crops na nalagay sa sako. Kain, ito yung most common natin na pinagpapatong-patong o kaya ay sa single crate lang siya. So, wooden crate, okay, kung mas malayong pinanggalingan, for example, manggagaling pa ng Mindanao, dadaling sa Luzon, so hindi pwede ang kain kasi masyadong mabuhay, masyadong nabububog yung crop natin, so dapat siya ay naka-wooden crate from Mindanao. Okay. So, yung plastic crate naman, mas matibay siya, mas maganda, mas malinis, nahuhugasan. Kaya lang, hindi siya pwedeng dalhin ng malalayo na hindi ibabalik kasi masyado siyang mahal. So, kumbaga parang in-house use lang yung plastic crate. Pero ideally, yun yung mas maganda. Okay? So, carton box for export na usually po. So, meron naman tayong mga recycled carton from Mindanao
na ginagamit sa mga sa kamatis o kaya sa saging papuntang Manila. Okay? Pero mahal kasi ang carton box. Okay? So itong crate na to, ka-inch siya na plastic. This is from Thailand. Doon to picture nila. So common yan doon. So ka-ink type pero plastic siya. Okay? So recyclable pa rin. For display nila, for sa retail market. Okay? So boxes for export na siya. So ito yan, carton box sa manggahan to kasi medyo for export yata. Okay? Kaya locally, pero mangga. Okay. So ito yung kamatis. So ang difference nila ay ito ay naka-plastic bag, ito ay naka-expose. So kapag inilagay mo siya sa plastic bag, mas tatagal siya ng green. So dapat lang may butas yung plastic bag para makahinga ng konting kamatis. So kapag naka-expose lang siya, mas nagiging red siya agad. Okay? So transport. So as I've said, refrigerated condition is the best way to prolong the shelf life. So, ganun din sa transport. So, yun nga lang, ang refrigerated transport ay mahal dito sa atin. Kaya bihira ang ating mga wholesaler traders na nagto-transport gumagamit ng refrigerated van. Okay? So, ang ginagawa nilang alternative ay bibiyahe yon sa gabi para malamig. Okay? Para hindi masyado mainit. So, night duty na lang. Okay. Ito yung transport na gusto kong ipakita kung ano yung mali. So, cover vehicle with light colored canvas to reflect heat of the sun. Assuming na magta-transport kayo sa araw, okay. So, ito yung common jeep coming from Mindanao to Manila na ang dala ay mga saging. So, ano ang mali dito? Ang mali dito, una, syempre, bulk yung saging. Okay? Pangalawa, may saging sa ibabaw na practice nila yun. Kaya lang sana yung cover niya ay light colored. Okay? Kasi pag dark color, mas mag-absorb ng init. Okay? So, itong truck na to sa pier naman to, so, binaliktad niya. Yung yellow side, usually yellow side yan, tsaka green side. So, yung yellow side ang nakaibabaw. So, mas tama sila. Kasi mas nagre-reflect ng heat kahit paano. So, white ang maximum ang reflection. So, ito yellow, so okay na rin. Okay? So, nagre-reflect ng heat. So, hindi niya ina-absorb yung heat. So, another one is provide barrier or cover commodities so that fresh produce is not directly exposed to too much wind during transport. So, dito, itong truck na to, tama siya kasi nga naka-yellow yung bubong niya. Kaya lang exposed yung saging sa hangin kapag ibinigay siya, paspas na paspas. Kaya pagdating sa kung saan man to, coming from pier, papuntang Central Luzon, so malaki na yung weight loss ng saging kasi napaspas na siya ng hangin. Mas maganda sana kung meron siyang kortina dito sa side para yung paspas ng hangin hindi diretso dun sa putas. Kahit hindi siya naka-aircon, lumalabas pa rin yung init pero hindi napapaspas ng hangin. Okay? So, i-feel nyo lang kung ano yung kung saan kayo napapagod o kung saan kayo komportable, ganun din yung mga putas at gulay natin. Okay. So, itong jeep na to, yan, overloaded. Ibabaw hanggang gilid hanggang labas. Okay. Ano pa? So, pagdating naman sa wholesale retail, ito yung typical na market. This is in La Trinidad sa Baguio.
ito yung vegetable center natin. Okay, so kita niyo dyan, meron na shed, okay, open shed na siya. Tapos kanya-kanya silang pwesto. So kahit ano yung mga tindang gulay. Okay? So, dito lang, gusto ko lang sabihin na dapat yung foods natin nakaseparate from the vegetables. Why? Because yung fruits usually ay nag-emit siya ng ethylene. Okay, yung gas. So, katulad itong mga saging na to, ang dami na itong ethylene na inilalabas. Yung ethylene gas na yon, kapag nasinghot yon ng mga gulay, madaling maninilaw yung mga gulay or madali silang lalambot. Okay? Kaya dapat nakahiwalay yung prutas sa gulay natin. Okay? And then, separate unripe from ripening fruits. So, ganun din, yung hilaw pa na prutas, kung inihalo mo sa ripening fruits, eventually, mahihinog na rin siya kasi nasinghot niya yung ethylene from the ripening fruits. Okay? So, yun lang yung mga dapat natin tinatandaan. Kung sa retail display or even kapag magta-transport tayo. So, sa packaging, ganun din, huwag namin pagsamahin yung mga prutas at gulay. Magkabukod sila or magkalayo. Okay? Pagkatapos, kalimitan sa supermarkets, ganyan tayo, di ba? Sabihin natin, ay mas maano sa supermarket kasi malamig ang temperature. So, mas tumatagal ang greenness or ang freshness ng ating mga vegetables doon. Totoo. Kaya lang, compared kung sila ay nakapack na, it's better pa rin yung nakapack na individually. Nagastos na lang sa container, pero ipapack din naman yun kapag ano. So, why not ipack nyo na later? Kasi mas mabagal ang weight loss nila kapag nakapack compared kung nakaganito. Okay? Yun nga lang dito, makakapamili kayo. Kaya yung pag-handle-handle yun, nakaka-add yun sa deterioration din ng ating crops. Okay? So, tingnan lang din natin ano yung may disease or may insect damage. So, dapat yun ay inaalis na natin o sinaseparate. Yung iba, inilalagay sa baba, so lower price. Okay? So, ngayon, dahil hindi na masyadong ina-advise yung paggamit ng plastic bags because of it's not biodegradable. So, sa Thailand or even sa Vietnam na uso na, dito rin siguro sa atin, ay instead na plastic ang gagamitin ay dahon na ng saging ang ginagamit na pambalot ng mga gulay na pambenta. So sa retail na to, ganito kaganda, ganito kaayos, pero yan ay dahon lang ng saging na ibinalot din nila. So talong, ito pipino, ito mga leafy vegetables, okay, yan, carrots, and then ito ay sitaw. So, hindi na naka-plastic bag, mas maano nga yung weight loss, mas mabilis siguro pa rin yung weight loss kasi exposed siya. Pero dahil fresh leaves naman yung ginagamit, so kahit paano ay nape-prevent pa rin kasi yung dahon mo, yung leaves mo, yun din yung mawawala ng moisture instead na yung vegetable mismo. Although wala pa kaming study talaga para tingnan kung ano yung difference. Okay? But I suppose. Okay? So, just a summary. So, don'ts in post-harvest handling of perishables. Okay? So, do not drop us. Do not throw us. Do not sit on us. Do not walk on us. Do not load us in bulk. Okay? Do not overpack us in containers.
and do not mix us with raw ones. So ito yung mga don'ts na dapat nating tandaan kapag hinahandle natin yung mga fruits and vegetables natin in general. Okay? So what else? Meron pa bang dapat pag-aralan? Meron pa, ang dami pa. Okay? Kasi ito yung crops natin. So sprouts, herbs, leafy vegetables, fruit vegetables, fruits talaga, yung kinakain talaga natin na fruits, fruit crops and others. So more or less ito yung mga crops natin. And then ito yung mga operations hanggang ma-transport natin sila to the market. So hindi pa yan lahat merong information. Okay? So, kayo as a student, marami pa kayong pwedeng gawing pag-aralan, marami pa kayong pwedeng gawing thesis. Okay? Marami pang conditions na dapat masagot. Kasi from time to time, naiiba ang condition, naiiba ang requirement. For example, tulad sinabi ko sa inyo, yung okra. It used to be na ang kinakain lang natin ng okra ay yung matured, di ba? Pero ngayon, ine-export na natin yung small okra, young okra. I just forgot na merong isang video footage or news item recently this week lang about that okra na ng Department of Agriculture, yung okra na dinadala natin sa Japan. Okay? So, who knows? It's just the start of vegetable na i-harvest natin at a young age. So, nauna na yung baby corn, tapos yung baby okra, tapos what's next? So, actually, lahat naman ng vegetables, pwedeng i-harvest, pwedeng kainin at a young age. Okay? So, it's just a matter of getting used to it or kung ano yung nakasanayan natin. Or kung saan natin siya gagamitin na iluluto. Okay? So, as I've said, dun sa abroad, yung mga sprouts, halos lahat ng vegetables, 1 to 2 weeks after planting, ay hina-harvest na nila at kinakain ng fresh. Okay? So, the nutrients were almost the same as when you are eating them kung mature. Okay? So, yun nga lang, mas marami kang kailangan kainin kasi mas maliliit yung leaves. Okay? Wala pang bunga talaga. Okay? Okay, as an ending, okay, kinuha ko lang to sa Bible, sa Genesis, going back to the importance of eating fruits and vegetables in general. So, sabi doon, God said, "Behold, I have given you every herb bearing seed." So, referring to the vegetables, which is upon the face of all the earth, and every tree in which is the fruit of tree yielding seed. To you it shall be meat. Okay? So, originally, ang pagkain talaga na binigay sa atin ng Diyos ay mga halaman. Okay? It was only after the flood kasi walang makakain. Kaya, pinayagan tayong kumain ng animals. Okay? So, yan yung importance ng knowing the food that we eat, especially the fruits and vegetables, kung gaano kahalaga na ito ang ating pagkain. Okay? So, if you have any questions, thank you. Sana marami kayong natutunan at marami kayong nalaman sa lecture na to. Ayan.
So, ang dami po nating natutunan today. So, Ayan. So, thank you po kay Ma'am Leonie po sa napaka-fruitful po na discussion about post-harvest. Ngayon naman po ay magbabasa po tayo ng ilang mga questions from our viewers. Ayan, Kuya Jen. so from Sir Seth Junior Basa, ano po yung ibang way na applicable para sa kalabasa upang malaman kung mature na ito nang hindi kinakailang i-cut yung fruit? Sagot ko na. Yes pa. Yes po. Yung kalabasa, actually, pwede naman siyang i-harvest at any stage kasi hindi tulad noong, ano ba, for example, ng saging or mangga na kailangan ay at the right stage. Otherwise kasi siya ay maasim, di ba? Or hindi pa ano. Yung kalabasa naman, dahil vegetable siya, pwede naman siyang i-harvest anytime. Depende na sa variety kasi merong mga ano yun mga days after planting or days after sowing. So depende sa variety. So sundin nyo lang yung nandun sa seed pack niya. And then, hindi naman siya ganun din ka-critical kasi nga parang stored food naman siya, stored fruit naman siya. Okay. More questions po. From John Francis Manul po, ibabaon po ba sa loob ng moist coir dust? Siguro po yung kailangan mga po nito. Opo. Okay. Sige. Oo, actually, yung moist coir dust mo, ilalagay mo siya sa palibot noong kamatis or nung saging na ayaw mo agad mahinog. So, ang purpose noon ay para malamigan siya. Okay? Kasi basa-basa yung coir dust mo. So, nakahalo siya doon sa kamatis o sa saging mo. Yun nga lang, pag maglilinis ka, parang magtatanggal ka, sa bagay madali naman siyang matanggal kapag tuyo na talaga, yung kapag hindi nabasa. So, pupunasan mo lang siya siguro or parang iba-brush para maalis yung mga coir dust doon sa saging mo or sa kamatis. Yes. Ayan, another question po from Akim Sabangan. Paano po ginagamit yung kakawatik, kamyas at squash as ripening agent? So merong akong nilagay doon kanina, dun sa i-review nyo na lang yung dami. Okay? So hindi naman ganoon ka-critical kung gaano kadami kasi kung mas maraming nagamit nyo, mas mabilis siyang mahihinog. Okay? Kung kakaunti lang, so mas matagal siyang mahihinog. Ihahalo mo siya doon sa gustong pahinugin, for example, sa saging or kamatis. Nakahalo siya doon sa container o kaya dun sa kaing kung nasaan yung yung papahinugin mo. So ihalo mo lang siya doon, tapos i-enclose mo siya siguro ng dyaryo for 1 day or 2 days. Tapos bubuksan mo na siya and then hintayin mo na siyang mahinog. Ganun lang kasimple. Nagtatouch po ba yung commodity po din sa mismong ripening agent or hindi po? Oo, nakahalo talaga, nakahalo. Nakatouch po, okay. Kasi baka po, tulad po ng squash peel, di po ba nagbubulok po yun? Hindi, naman for 2 days mo lang naman siyang ilalagay. So, hindi pa naman talaga yun mabubulok. Kasi ang mo doon, para ma-enclose yung lalabas na ethylene gas. So, kaya ini-enclose siya sa dyaryo. Usually, dyaryo ginagamit nila. Okay. Yan naman po. Last question po, I think, from Aking Sabangan po. I'm concerned about carburo and ethyl. Aren't they non-recommended because of health concerns?
Okay. Carburan ethyl kasi kumbaga sa hindi siya organic kasi chemical siya. Pero actually, ano siya, generally regarded as safe na chemical siya. So grass ang usually ang tawag doon. Hindi nga siya natural pero dahil gas lang naman yung ini-evolve niya, hindi naman pumapasok yung gas na yun doon talaga sa loob ng commodity. Nasa labas lang yung gas na yon. So, hindi naman siya dangerous, okay? Actually, mas dangerous pa yung paggamit natin ng mga pesticide kasi yon ay ano talaga, parang nakakamatay talaga ng mga ito, ganon. So, ito namang carburon ethyl, chemical nga siya, pero wala naman siyang internal effect doon sa, parang hindi naman siya talaga pumapasok sa loob ng commodity mo. Okay, so generally regarded as safe siya ng international standards. Pero yun nga, kung ayaw mong gumamit ng ng mga ng ethyl or carburo, gumamit ka na lang ng mga dahon. Okay, or nung kalabasa or nung na meron ding ethylene. Okay. Another question po from David de Guzman. Ano pong harvest index ang ginagamit sa CHESA? Naobserbahan po kasi namin na maagang nahuhulog ang mga prutas sa puno kahit hindi pa po nahihinog. Naku, hindi ako familiar sa CHESA. Okay? Pero by the time na mahuhulog siya, ibig sabihin talagang over-mature na yon. So, ibig sabihin, yung change ng color or there must be a change somewhere sa halaman, sa yung color ng fruit or yung stem end niya, okay? Or magka-count tayo yung number of days from fruiting. Okay? Kaya lang magtatag ka kapag gano'n or mag-estimate ka. Ang CHESA kasi ay napakataas ng ethylene gas na pinoproduce niya. Okay? So, kaya siguro mabilis siyang kapag nahinog or kapag nag-mature ay dire-diretso. So, hindi ako familiar kasi sa CHESA kasi hindi siya major crop, okay? Pero, sino ba to? David de Guzman. Pag nakita ko yung answer, sabihin ko sa'yo, magkuhanin mo kay Genesis yung email ko. Okay. Oh, andun yung email ko dun sa last na presentation. So, pag nakita ko yung sagot kung ano. Ayan, meron pa po tayong mga questions from Sir David de Guzman po ulit. What are some of the harvest indices used for pomelo? Pomelo po. Sa pomelo, ano din yun yung days from fruiting or days from flower emergence, okay? And then yung peel din niya, yung dun sa stem end, maaano ko rin yun. Okay? Ang citrus kasi siya, so wala yung parang change in color or ripening. So nagdi-depend din siya dun sa number of days after fruiting or after flowering. Depende rin siguro yun sa specific variety or kung nasaang area kayo. Like for example, kung dito sa Laguna, iba kasi yung weather conditions dito kumpara kung nasa Mindanao ka. Medyo naiiba rin yun. So, matter of 1 month ang difference or few weeks sa pag-harvest ng pomelo. Okay? So,
So another question po from Arwin Martinez po. Ano-ano po ang mga ginagamit na organic substances para mapahaba ang shelf life ng isang perishable commodity? Organic substances para mapahaba ang shelf life ng isang perishable commodity. You mean yung mga oil content, mga treatment na ilalagay para ma-extend ng shelf life. Okay? So, depende kasi kung ang crab ay, for example, weight loss lang. Weight loss lang ang main ano niya, ang ikasisira niya. So, parang mga waxy materials lang ang inilalagay. Okay. Kalimitan ay waxy material at yung mga mineral oil. So, iba-ibang dilution yun or iba-ibang content ng mineral oil. Pwedeng i-try. Pero wala pa naman talagang so far na mga registered na ito ay ginagamit. Okay? For example, cooking oil or coconut oil, pwede naman siyang gamitin at different ratio and proportion, ibang dilution, para hindi mag-weight loss. For example, yung mga citrus, instead na ordinary waxes yung ginagamit. Okay? So, wala pa tayong commercially na ginagamit talaga, although maraming pwedeng i-try. Okay? So, parang lahat usually ay nandito pa sa parang experimental, ganun. Parang trial and error. Okay. Kasi depende yun sa crop kung ano yung sa kanya na material or kung walang magiging side effect, for example, baka kasi mamaya maging rancid yung fruit mo kasi ibig sabihin masyadong matapang pa yung oil concentration na ginamit mo. So yung concentration will depend on the material itself. For example, sa pomelo, nag-try kami ng iba-ibang oil content, pero merong cases na nag-rancid yung pomelo. Okay? Pero maganda nga siya, hindi nag-weight loss agad, pero pag tinikman mo, rancid na. Okay. So, trial and error talaga, depende sa crop na gagamitin. At depende rin doon sa organic substance na gagamitin. So, mahirap magsabi ng general lang basta. Okay. Next question. Regarding evaporative cooling, when it causes the development of disease due to high humidity around the fruit or vegetable? Oo, tama. Kasi humid siya, so highly probable na magkakaroon ng disease. Yon ay assuming na merong disease organism yung palibot. Okay? Pero kung yung commodity mo ay as in clean, walang organism noong disease, so kahit 100% pa yung humidity around, walang disease na magde-develop. Okay? So yun yung give and take. Dapat humid lagi ang environment ng ating fruits and vegetables kasi nga kung hindi, maglulose siya ng moisture, maglulose siya ng weight loss, mabawal ng weight. Pero kung meron disease organism around, fine-favor mo yung disease development. Kaya dapat, i-control mo yung disease or meron kang pang-treat sa disease bago mo siya ilalagay sa environment na humid para hindi naman siya mag-weight loss. Okay? So, yun yung give and take kapag pinag-usapan natin yung pag-handle ng fruits and vegetables under humid condition. Okay? So, kasi ang Philippines ay mataas ang humidity lagi, kaya mataas ang disease development. Pero kung wala kang disease organism sa palibot, kahit gaano kataas ang humidity mo, walang magde-develop. Okay. Ayan. So,
First of all, shout out po sa aming brad na si Emmanuel Belvis. Hello po. Welcome po. Ang question niya po ay, is there any new studies to prolong the shelf life of durian? Are you familiar with the technologies Thailand used to ship fresh durian to the rest of the world? Naku, hindi ako familiar sa durian na siniship ng Thailand. But I think baka sila coating, okay, para hindi madaling tutok or magra-ripen yung durian, okay? So, una, critical yung maturity, okay? Anong stage mo dapat hina-harvest yung durian? Kasi kung masyadong advanced na yung maturity, so sandali na nga lang yung shelf life niya. And during the transport, puputok siya agad, okay? So, dapat at the right maturity mo siya i-harvest para meron ka pang time, to ship. Katulad nila nadadalhin pa sa Europe, usually ang kanilang market. So, na-establish na nila siguro kung ano yung right stage of maturity. And then, secondary, yung kung meron man silang coating or waxing na ginagamit para ma-prevent agad yung ripening noong durian, okay? Although technically parang hindi naman talaga na basically mahihunog yung durian kasi kung anong stage mo siya in-harvest, okay? Kaya lang yung progress niya, lalo na yung pagputok, ay yun yung critical. Okay po, so Yes. that will be our last question for this webinar. Sa mga may tanong pa po ng mga viewers po natin, you can message or email na lang po si Ma'am Leonie and yung PHTRC. And ayun po, reminder na lang po sa mga viewers po natin, yung evaluation form po ay makikita po natin sa comment section ng webinar na po ito. So, tignan nyo na lang po sa comment section for the evaluation form. Ayan. Ayan. So, ma'am, meron po ba kayong gustong ipabaon, mga or advice po para po sa ating viewers po? Okay. Any advice? Pabaon of fruits and Okay. vegetables. Okay. For inspiration Sige, yung I'm sure marami pang mga tanong yung iba, okay? At yung hindi ko masyadong sagot, okay? I-research ko muna yung tamang sagot. Meron naman akong email, okay? Na andun yun doon sa ending ng presentation or kay Genesis, okay? Pwede nyo naman akong tanungin pa later kung ano pa yung mga questions. And then, thank you very much for HortSoc. I hope madaming na-inspire, madaming pang natutunan dito sa inyong webinar. And mas mag-enroll ng horticulture, ng agriculture, para dun sa mga wala pang courses talaga na kukuhanin. Exciting ang agriculture, especially ang horticulture, kasi madami ka ng matututunan, marami ka pang makakain kasi yung pinapag-aralan mo ay nakakain mo mismo, nakikita mo araw-araw, and of all, nakapagpalakas ng katawan. Okay? So, thank you. Maraming salamat po sa pagpapaunlak po, ma'am, and for joining us in today's Agventure. Maraming salamat po ulit. Thank you po. At sa susunod po ulit, ma'am. Sige, sa susunod. Thank you. Thank you Thank you po. po. At syempre, hindi pa dito nagtatapos ang ating adventure dahil meron pa tayong exciting game and the winner will receive seeds. Ayan. Iba naman talaga yung mga prize natin, no? Kaya naman, pumunta lang po kayo sa kahoot.com or i-open ang Kahoot app sa inyong mga mobile phones. Ayan po, makikita po natin sa screens.
sa App Store, sa Google Play, download po na natin yung application, yung Kahoot app, para makasali tayo sa ating game at manalo ng mga premyo. We will flash here the game code and the questions and choices will be flashed on your screen. At ang makikita nyo lamang po sa inyong Kahoot ay yung mga shapes designated sa choices. Yan. So I think we're ready for the game. Ayan po yung makikita nyo po sa screen nyo, yung game pin po natin. Yan po yung itatype nyo para makasali po sa ating game at manalo po ng ating mga premyo. Ayan. Join na po kayo. Ito ang game pin ay 4540085. Exciting yung ating game. May nakasali na mga ilan. Ayan, madami na. Mga 4. Ayan, 4 na. So Kuya Jen, no, grabe yung post-harvest, no? Sobrang ang dami pala talaga niyang aspects, ganyan, na kailangan pag-aralan pa natin. Kasi kahit iba-ibang crop, may specific na condition na kailangan siya. Bawat crop kasi iba-iba kasi ang requirement. Oo. Ng post-harvest. Ayan, so mag-shoutout muna tayo sa ilang mga comments from Paz Cotamora. Thank you once again, UP Horticultural Society, sa isa na namang makabuluhang webinar. Thank you rin po sa panonood po. Tangkilikin po natin, patuloy po natin tangkilikin, manood yung ng mga webinar ng mga UP Horticultural Society po. Ayan po. Ayan. From Ray Divina Gracia, salamat Ma'am Leonie, salamat HortSoc mula po dito sa Davao. Magandang hapon po sa ating lahat. Ayan. Hello po. Marami ng mga sumasali, Kuya Jen. 12 na sila, Sumali ka ba? Marami nating participants. Hindi, magbasa tayo ng questions eh. Hingi na lang tayo ng seeds. Baka naman. Ayan. From Patricia Condes, ang ganda po ng presentation mo, ma'am. Feeling ko, nagre-review ulit ako. Hehe. Actually, alam mo, isang section tinignan. Ayan, from Sir Severino Salvador, thank you po for the added knowledge. Yan po. Maraming salamat din po. Ito naman po talaga yung goal ng webinar ng UP Horticultural Society, is to impart knowledge sa mga viewers namin. Ayan. And also, syempre, para ano ba yun? Tawag dito. Nalimutan ko yung word. Ma-engage ulit yung mga tao sa agri. Lalo na yung mga kabataan na ma-take ang agri as their course. At syempre, horticulture as their major. Ayan po, si Ray. Last week, nandito rin siya. My Saturdays is always meaningful because of UP HortSoc's webinars. Thank you grabe po. naman. Thank you po. Nakakatuwa naman po, Ms. Ray. From Ma'am Melanie Conde de Pedro, thank you very much for such a fruitful webinar. Thank you rin po sa panonood. Next time po ulit. Sali na po kayo sa game po natin ngayon. Ayan, madami na medyo. Nakikita ko madami na Kuya Jen. Meron from Pau Bulacan. Sumali. Ayan. Welcome po. Meron din dito si Etrel Calburo. From the webinar ata niya nakuha yung username. Siguro pag 15. Ayan. Game na kapag 15. Hintay na lang. Currently, we have 13 participants. So, sali na po sa lahat po ng mga viewers po natin ngayon. And reminder lang po, yung evaluation form ay makikita nyo po sa comment section po ng webinar na to. So, check nyo na lang po for the evaluation form. Yan, 16. So, yung prize po natin ay vegetable seeds. Ayan. Wow. Kalahin mo yun, episode 12 na tayo. Ayan. Perishables contains at least 14% water. Ano kayang sagot? True or false? Perishables. Doon po pala sa mga nakamiss po na mga nakaraan po namin mga webinars, pwede nyo po rin po siya mapanood sa Facebook page ng UP Horticultural Society at sa, I think, sa YouTube
account ng UP Horticultural Society, pwede nyo rin po silang mapanood. And kung na-miss nyo po yung mga topics po namin, ng mga nakaraang webinar, pwede nyo rin po siyang ma-access doon. Ayun po, panoorin nyo po. Ayan, 7 seconds remaining. Yan. Ang tamang sagot ay false. False. Kasi ang perishables ay at least 80%. Durables po ang 14. 40%. Yeah, so nangunguna si Mulan na may score na 975. Viewer ba natin from China? Next question, true or false, the use of alum controls bacterial soft rot in cabbage, lettuce, and carrots. True or false? Alum, di ba ito ko dyan yung tawas, di ba? Yes, tawas. True ba siya or false? Akalaan mo yun? Yung alum ginagamit pala? Di ba? Sa ano lang yun, pangkatawan. Pero pwede rin pala. Tingnan Sa natin. vegetable. Pero kung ano, exactly. Control ba niya yung bacterial soft rot? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tamang sagot ay true. True. Yan. Bacterial soft rot. Wow, so nangunguna pa din si Ate Mulan. Taga-China siguro yung viewer natin. China, oo. Okay, which of the following is the least perishable? Least perishable. Yan, papaya, garlic, onion, or coconut. Ayan, nasa presentation ni Ma'am Leonie yan kanina. Papaya, garlic, onion, coconut. Ayan, 10 seconds. And the correct answer is coconut. Ayan. ayan, nanguna na si Jumanji sa ating quiz. So next question, blank is not part of handling operations. Sorting, transplanting, washing, or harvesting. Alin dito ang hindi part ng handling operations? Ayan. Ayan, may background music na. Ayan, Kanina kasi wala. Oo, kanina wala eh. Sabi ko, hala, ang lungkot. So, ulitin natin. Sorting, transplanting, washing, or harvesting. Alin dito yung hindi part of handling operations? And 4, 3, 2, 1. Yan, ang tamang sagot ay transplanting. And di siya part ng handling operations. At umakyat na naman ulit si Ay, Mulan. grabe. Si Mulan. Sino kaya yan? Followed by RM.
Po, meron tayong member ng BTS dito. And ayan. Okay, question number 5. Decreasing storage temperature and relative humidity can help prolong the shelf life of fruits and vegetables. Again, decreasing storage temperature and relative humidity can prolong the shelf life of fruits and vegetables. True or false? By the way, remind ko lang po na isa lang po pala ang magiging winner natin today. Isa lang. Yan, So, kailangan natin pilingan. bilisan natin ang ating pagpindot. And the correct answer is false. Kasi dapat decreasing ang storage temperature at increasing ang relative humidity. Hindi parehas decreasing. At number 1 pa rin po, simulan. Sino kaya yan simulan? Next question, 6th question. Which of the following is fruit vegetable? Broccoli, jicama, kale, or zucchini? Which of the following is fruit vegetable? Broccoli, jicama, kale, or zucchini? Ayan, tamang sagot. Alam mo ba, Kuya Jen? Hindi ko alam eh. Broccoli. Ano kaya yung mako-consider natin? Natikman mo na ba lahat ng mga yan? Hindi nga eh. Ako personally, hindi ko alam yung jicama. Yung hikama ay singkamasyon. Singkamasyon. At ang tamang sagot ay zucchini. Yan. Kasi ang broccoli ay flower. Ang kale ay leaf. At ang hikama ay tuber. Oh, number 1 pa rin. Wow. Answer Simulan. 6 of 6. So, 6 na sunod na siyang tama. Mukhang nakinig talaga eh. Kay Ma'am. Oo, nakikinig to kay Ma'am. Yeah, next question po natin. Mangoes should be harvested when blank. There is fullness of chips. It sinks in 1% salt solution. Or there is presence of bloom. Or all of the above. Or all of the choices. Kailan kaya dapat i-harvest ang mga mangga? Pang Halloween yung music ba? Five, 4, 3, 2, 1. Ang tamang sagot ay all of the above. Yan, kailangan i-harvest ang mango sa ganyang mga conditions. Okay, sino kaya ang nauuna sa ating quiz? At number 1 pa rin si Mulan. Yan. Magaling talaga, nakinig sa ating webinar. The next question, fruits and vegetables are alive after harvest. True or false? So after harvest ba, alive pa ba? Vegetables? True or false? Yan, may 5 na tayong pumasok na answers. Out of 16. Sa mga hindi pa po nagsasagot ng evaluation form, nasa comment section po siya ng live na webinar na to. Sagutan po natin. Yan, 10 seconds remaining po. Yan, again, are fruits and vegetables alive after harvest? True or false?
And the correct answer is true. Wow, Yan, perfect wala, lahat. wala na mali. So, nanguna pa din si Mulan. Wow. Okay, Next question. Blank is a subjective method of chemical quality evaluation. Sensory, total soluble solids, titratable acidity, or starch content. Again, blank is a subjective method of chemical quality evaluation. Sensory, total soluble solids, titratable acidity, and starch content. Na-try mo na ba yung mga ganyang evaluation, Roland? Oo, yung sensory, yung titratable acidity, yung nag-impute na. Ayan, ang tamang Ayan. sagot ay sensory. Favorite na favorite ko yan. Yung sensory. Kasi titikman mo yung no? Oo. Ayan, Wow, last so question na natin. Last question, what does PHTRC stands for? Post-Harvest Handling, Training, and Research Facility, Post-Harvest Training and Research Facility, or Post-Harvest Horticulture Training and Research Facility. Last, Post-Harvest Technical and Research Facility. Correction lang po, hindi po pala facility yon, center po, center. So sa lahat ng choices, center po dapat. Kasi So, may HDRC, may clue na tayo nagkaroon pala. lang po ng konting typographical error po. Ayan. Again, Post-Harvest Handling, Training and Research Center, Post-Harvest Training and Research Center, Post-Harvest Horticulture Training and Research Center, or Post-Harvest Technical and Research Center. Ayan po. Sensya na po. Nagkamali po. Ayan. Ayan. Tamang sagot ay Post-Harvest Horticulture Training and Research Center. At tingnan natin. Then, ang mga nanalo, third place si Ray. Yeah, second place si Jumanji at wow, perfect score. Sino kaya ito? Wow! Congratulations! Nanalo ko po ng vegetable seed from the Horticultural Society's Alumni Association. Ayan. So, mananalo ka ng vegetable seeds. Pwede na siya mag-start na magtanim, ganyan, tapos i-apply yung mga natutunan sa webinar na ito. So, sa nanalo po, i-message niya lang po yung UP Horticultural Society's Facebook page at ayun, para i-claim yung premium niyo po. Congratulations po ulit. Ayan, sa mga nakamiss ng episode today, pwede nyo pang panoodin ulit sa replay. Replay, wow! Nasa page lang po. Opo, anytime. Kunwari, bored kayo, panoodin nyo lang yung mga webinars. Marami kayong matutunan. And that wraps up our Saturday afternoon. On behalf of the UP Horticultural Society, thank you all for making time in your busy schedules to join us today. Another exciting adventure awaits next week. It has been our pleasure to host this webinar and we wish you a happy weekend. Again, I am Roland Atanante. And I am Genesis Banawa. See you on our next adventure. Thank you po. Thank you.